Sa mga pangunahing balita, kolektor ng STL patay sa pamamaril sa Tabaco City. Ginangarestado sa isinagawang bypass operation sa Canaban, Camarines Sur. Lalaki patay matapos makuryente habang namimingwit sa isang sapa sa Libmanan, Camarines Sur. Warehouse sa Berakatan, Duanes tinupok ng apoy. Low pressure area namatan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At Unity Walk, Peace Rally at Covenant Signing isinagawa sa Masbate. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw. Ika-26 ng Marso, taong kasalukuyan. Dead on the spot ang isang 78 anyos na kolektor ng Small Town Lottery sa Tabaco City matapos na pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang gunman kahapon. Backtracking ng PNP nagpapatuloy. Narito ang aking report. Dead on the spot ang isang 78 anyos na kolektor ng Small Town Lottery o STL sa Barangay Buwang, Tabaco City matapos na pagbabarili ng hindi pa nakikilalang gunman dakong alas 9 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si Felizardo Collante, 78 anyos, may asawa at residente ng nasabing lugar. Batay sa investigasyon ng Tabaco City Police Station, naglalakad pa uwi ang biktima nang lapitan ng sospek na lula ng motorsiklo at doon ay malapitang binaril si Collantes. 2 tama ng bala sa dibdib ang agad na ikinasawi ng biktima habang mabilis naman na tumakas ang sospek patungo sa direksyon ng lungsod ng Ligao. So, igwa man po kinakahiling digdi, may witness man kita and na-describe itong suspect and then kung saan siya nagdulag. So, igwa na po kita niya na picture sundan, nagba-backtracking po kita. Patuloy pa rin ang ginagawang backtracking ng PNP upang matukoy ang salarin at kung ano ang motibo sa pamamaslang kay Collantes. Wala daw sila talagang ideya lamang kung sino ang pwedeng maging tagalit or tao na pwedeng gumawa noon sa kanilang mahal sa buhay. So tinanong ko na rin sila yung mga previous na organization kung saan ba, may ano ba siya, may membership ng any organization or dating kasuhan. So wala naman, based naman doon sa iba rin na mga taga-barangay ay mabait itong taong ito. Mariing kinundi na naman ng pamilya ang pamamaslang sa kanilang padre de pamilya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Mag-iisang milyong pisong halaga ng shabu na-recover sa ikinasang bypass operation ng mga otoridad sa Canaaman, Camarines Sur. Huli sa operasyon ang isang 45 anyos na ginang. May report si Angeline Dagta. Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang isang babae na itinuturing na isang high-value individual matapos na matimbog sa isinagawang bypass operation sa Barangay Baras, Canaaman, Camarines Sur alas 7:41 kagabi. Kinilala ang suspect na si alias Joe, 45 anyos at residente ng Zone 6 parehong barangay. Ayon kay Police Captain Bernie Ondisimo, ang Acting Chief of Police ng Canaaman Municipal Police Station, na-recover sa suspect ang 5 gramo ng hinihinalang shabu kapalit ng 10,000 piso. Nakarecover din ng mga otoridad ng 2 piraso ng transparent plastic sachet na naglalaman ng nasa 135 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 952,000 pesos. Harmless naman siya, hindi na nag-resist. Pero yung ito po is denying siya, nasa kanya yung items. Pero nung andito po sa station is sinabi niya sa akin na sa kanya talaga yun. Napag-alaman na kakabagsak pa lang ng mga illegal na droga sa suspect na nakatakdang ibenta sa lugar. Is po sa natin, sa suspect, nabibili niya ito, galing pa ng Metro Manila, so ang payment niya is through online. Pero yung items is may nagdadala sa kanya na courier. Nag-meet up po sila somewhere sa downtown para maibigay po sa kanya yung items na binili niya. Nasa kustudiya pa ng Canaaman MPS ang suspect na nakaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Nakadapa at wala ng buhay nang matagpuan ng isang lalaki sa isang sapa sa Libmanan, Camarines Sur. Biktima, namingwit at nakuryente umano sa ginamit nitong improvised electric fishing rod. May report si May Insinares. Patay na nang matagpuan ng isang lalaki sa maliit na sapa sa Zone 5, Barangay Sigamot, Libmanan, Camarines Sur, pasado alas 6 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Rex, 39 anyos, isang construction worker at residente ng Zone 3 parehong lugar. Batay sa investigasyon ng Libmanan Municipal Police Station, alas 8 ng umaga nitong Lunes nang umalis ang biktima sa kanilang bahay para pumasok sa trabaho. Tuwing gabi ay namimingwit umano ito. Isang concerned citizen naman ang nakapag-abot ng report sa kanilang himpilan patungkol sa pagkakadiskubre sa bangkay ng biktima. Lumalabas sa investigasyon na nakuryente ang biktima ng gamit nitong improvised electric fishing rod. Battery po ng yung sa sasakyan, ganun pong itsura niya. Medyo mahina lang naman ang kuryente niya, kaya lang pagka yun ay nakababad sa tubig, nadodoble or halos matriple yung lakas ng kuryente niya, kaya kayang ikamatay ng tao na. Yun lang nga po ang nangyari sa kanya. Hindi niya siguro namalayan na yung wire ay may bakbak na or medyo sira na at nakadikit sa kanyang katawan. Yun po ang naging kausa or sanhi na kanya pong pagkamatay. Nakasaad sa Republic Act No. 8550 ng Philippine Fisheries Code of 1998, mahigpit na pinagbabawal ang paggamit ng anumang pampasabog, nakakalason o nakakakuryenteng kagamitan sa pangingisda. Kaya paalala ng PNP, Po ay nananawagan sa lahat ng mga gumagamit pa rin ng itong tinatawag na improvised electric motor sa pagpangingisda, ay itigil na po natin yan at huwag sana hindi na madagdagan itong naging biktima. nakaburol na ang bangkay ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Lalaki patay matapos makuryente habang namimingwit sa isang sapa sa Libmanan, Camarines Sur. At Unity Walk, Peace Rally at Covenant Signing isinagawa sa Masbate. Yariti ba pa ang balita sa pababalik na Bicol Aleng TV? Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor.
kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Warehouse sa Vera Catanduanes na pagmamay-ari ng asawa ng dating LGU official, tinupok ng apoy. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon. May report si Rose Bilista. Natupok ng apoy ang isang warehouse sa Barangay Cabinitan, Virac, Catanduanes, pasado alas 4 ng hapon kahapon. Ayon sa BFP Virac, pagmamay-ari ng isang Agnes Tupa, asawa ng dating alkalde ng bayan ng Karamuran, ang nasunog na warehouse kung saan may mga nakatambak na mga gulong at coco lumber. Wala namang naiulat na nadamay o nasaktan sa insidente. Damay na mga variable na puro lang po yun ma'am, mga gulong, mga basura na sunog. Iniimbestigahan pa ng BFP ang sanhi at iniwang pinsala ng sunog. Ang cost ng sunog po ma'am until now is under investigation pa po. Samantala, nananawagan naman ang mga otoridad sa mga motorista na bigyan sila ng daan tuwing magsasagawa sila ng operasyon para mas mapadali ang kanilang pagresponde. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Sugatan ng isang estudyante matapos na mabangga ng isang tricycle sa Nabua, Camarines Sur. Maghatid umano ng pasyente sa ospital ang nasabing sasakyan nang maka-aksidente. May report si Danica Garcia. Sa dashcam video na kuha alas 10 kaninang umaga sa Barangay San Francisco, Nabua, Camarines Sur, makikita ang tatlong kakababa pa lamang na estudyante sa isang pampasaherong jeep. Sa pool din sa video, napapatawid na sa kabilang bahagi ng kalsada ang mga ito nang bigla na lamang masalpok ng paparating na tricycle ang isa sa mga estudyante. Ayon kay Police Corporal Jonard Bufite, tagapagsalita ng Nabua Municipal Police Station, kita na mabilis ang pagpapatakbo ng sospek. May dadalhin daw kasi itong pasyente sa ospital. Dahil dito, sugatan ng biktima na agad naman ay sinugod sa ospital. Sabi ng driver, nagmamadali siya, kaya inuna na muna niyang dalhin yung pasyente niya sa ospital. Then after niya madala doon sa ospital, bumalik daw si driver doon sa scene, doon sa pinangyarihan ng aksidente. And pagbalik ng driver, wala na po yung biktima. Nilinaw naman ng tagapagsalita na hindi nila kinukonsiderang hit and run ang nangyari. Taliwas sa mga lumalabas na impormasyon dahil kusa naman daw na sumuko at isinalaysay ng sospek ang pangyayari. So masasabi natin ma'am, hindi naman totally talaga siya hit and run kasi po yung driver po ng tricycle nag-surrender po dito po sa Nabua Station po. Muli namang nagpaalala ang PNP sa mga gumagamit ng kalsada na mas magdoble ingat upang iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Low pressure area namatan sa loob ng Philippine Area of Responsibility at Unity Walk, Peace Rally at Covenant Signing isinagawa sa Masbate. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral.
Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Philippine Coast Guard tiwalang mapapanagot ang China sa pangaras sa mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea. Mga inisyatibo upang mas mapalawak ang kamalayan ng publiko sa WPS, puspusan umano. May report si Angeline Dagta. Kumpiyansa ang Philippine Coast Guard na makakahanap ng mas diplomatikong paraan ang Department of Justice at Department of Foreign Affairs para mapanagot ang China sa mga panghaharas na nararanasan ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Sinabi ni Commodore J. Tariela, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, na buo ang kanilang tiwala sa DOJ at DFA na mapapanagot ang naturang bansa sa mga insidente na naglalagay sa panganib sa buhay ng mga mangingisda sa nasabing karagatan. Dagdag pa ni Tariela, patuloy ang pagsasagawa ng PCG ng Maritime Patrol upang tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipinong nasa WPS at para masiguro na ibibigay sa mga ito ang kanilang mga karapatan sa sariling teritoryo. The Department of Justice and the Department of Foreign Affairs, together with other government agencies, are coming up with different ways to help China accountable, whether it is related to the damage to the marine environment or to the over-harvesting of the giant clams in Bagoy Masinloc. All of these are being looked into by the national government. I still trust the Department of Justice and the Department of Foreign Affairs has significant recommendations for the national government to hold China accountable. Aniya pa, sa ilalim ng Administrasyong Marcos, tiyak niyang protektado ang mga mangingisdang Pilipino at natatamasa ang soberanya. The mere fact that President Bongbong Marcos still keep on mentioning that he will never surrender a square inch of our territory to any foreign power, that is what we're doing right now. We have to make sure that the Filipino people remains to have that optimism and hope that the entire government will continuously hold the line that for the next generation of Filipinos to continue the fight. And once they already have the capability to directly challenge or do whatever it takes for the Philippine government to drive them away, then so be it. Samantala, patuloy na pinapalawak ng PCG ang kanilang mga inisyatibo katuwang ang Philippine Information Agency at National Youth Commission upang mas mapalawak ang kamalayan ng publiko patungkol sa West Philippine Sea. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility na mataan kahapon. Habang dry season o tag-init, opisyal nang idiniklara ng Pag-asa. May report si May Insinares. Dahil sa pabago-bagong panahon, madalas na may bitbit na payong si John Mark, empleyado ng isang bookshop. Aniya, mas maigi na ito lalo pat mas madalas ang pagkakaroon ng pag-uulan sa lungsod ng Legazpi at nabalitaan niyang may namataan na low pressure area o LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So ang ginagawa ko po para hindi maulanan is
laging may dalang payong, ma'am. Kasi yung pagdadalang payong po talaga yung unang-unang makakatulong sa atin para di tayo mabasa. Like, kagaya ko mga empleyado, ma'am, kapag papasok ng trabaho, dapat always ready. Kapag dapat may dalang payong lagi. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, pumasok ang LPA sa PAR alas 2 ng hapon kahapon. Mararamdaman ang epekto nito sa Kabikolan sa darating na Biyernes hanggang Sabado. Subalit mababa naman daw ang tsansa nitong maging bagyo. Sa araw po ng Biyernes ay makakaapekto po dito sa may bahagi po ng Bicol region, yung trap o yung extension ng low pressure area yung makakaapekto sa Biyernes hanggang sa Sabado na magdadala po sa atin ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat, pagkulog na pwede nga po magdulot ng mga pagbaha at pagguho po ng lupa. Huli itong namataan 645 km silangan ng southeastern Mindanao. Inaasahan po natin itong low pressure area na ito ay patungo po sa may bahagi po ng Dinagat Island o kaya dyan po sa may bahagi ng Surigao del Norte, then dyan naman po sa may Southern Leyte, sa may Bohol, papalabas po ng Palawan hanggang sa Sabado po ng hapon po. Samantala, ngayong araw opisyal nang idineklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng dry season o tag-init. Subalit mas mararamdaman daw ang epekto ng tag-init pagsapit ng Abril. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Unity Walk, Peace Rally at Covenant Signing para sa ligtas na halalan, idinaos kaninang umaga sa Masbate. Daang-daang katao kasama ang mga kandidato sa national and local elections sa darating na Mayo, aktibong dumalo. May report si Danica Garcia. Naging matagumpay ang isinagawang Unity Walk, Peace Rally at Covenant Signing ng Commission on Elections o COMELEC Bicol sa lalawigan ng Masbate kaninang umaga. Lumahok sa aktibidad ang Philippine National Police Bicol, Philippine Army at iba't ibang local government units o LGU. Ayon kay Police Brigadier General Andre Dizon, Regional Director ng PNP PRO 5, ang aktibidad ay bahagi ng kanilang pakikiisa para sa paghahanda sa isang patas at matagumpay na national and local elections sa darating na Mayo. Yun po ma'am ang commitment natin sa ating mga kababayan dito sa Masbate na ang PNP ay mananatiling apolitical and we are going to secure all aspirants. So para yung kanilang dadaanan, yung kanilang venue na kung saan sila nangangampanya ay may sapat na bilang ng pulis na maniniguro ng kanilang kaligtasan. Daang-daang individual ang sumama sa Unity Walk. Sinundan ito ng Interfaith Prayer Rally at ang Peace Covenant Signing na pinaka-highlight ng pagtitipon, kung saan nangako ang mga kandidato at mga kasama sa aktibidad na maging tapat, transparent at violence-free ang NLE. Samantala, hinimok naman ni Dizon ang publiko na manatiling mapagbantay laban sa election-related violence, vote buying at iba pang pandaraya sa halalan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!